Questions about clothes. Mga tanong tungkol sa damit. Are these your clothes? Mga damit mo ba ito? Whose clothes are these? Kaninong mga damit ito? Did you buy clothes? Bumili ka ba ng mga damit? Did you change your clothes? Nagpalit ka ba ng damit? Did you see my clothes? Nakita mo ba ang damit ko? What's the brand of this dress? Anong brand ng damit na ito? Where did you buy your clothes? Saan mo binili ang mga damit mo? Did you fit those clothes? Sinukat mo ba ang mga damit na yon? Where did you fit those clothes? Saan mo sinukat ang mga damit na yon? Are your clothes new? Bago ba ang damit mo? Are your clothes old? Luma ba ang damit mo? Who did you buy clothes for? Sino ang binilhan mo ng damit? To whom did you buy clothes? Kanino ka bumili ng damit? When did you buy new clothes? Kailan ka bumili ng bagong damit? Do you have pair of clothes? May pares ka bang damit? How expensive your clothes are? Gaano kamahal ang mga damit mo? Where can I put my clothes? Saan ko pwedeng ilagay ang mga damit ko? Where did you put my clothes? Saan mo nilagay ang mga damit ko? Who put my clothes here? Sino ang naglagay ng mga damit ko dito? Did you put my clothes here? Nilagay mo ba ang mga damit ko dito? When can I get my clothes? Kailan ko pwedeng kunin ang mga damit ko? Did you get your clothes? Kinuha mo ba ang damit mo? Where are you going to put your clothes? Saan mo ilalagay ang mga damit mo? What's the size of your pants? Anong sukat ng pantalon mo? Do you have a lot of clothes? Marami ka bang damit? Who washed your clothes? Sino ang naglaba ng damit mo? What day are you washing your clothes? Anong araw mo nilalabhan ang damit mo? Why is your clothes dirty?
Bakit madumi ang damit mo?